Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw. Yan. Iyo na po ini ang init. Miyerkules ngunyan, minapaabot giraray kami nin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Aldaw ngunyan kasatong mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena. Live na naman po yan, taod-taod alas 5:15 nin pagkahapon, digdi sa DCGB. Ano man po ang sa tuyang kasiributan, ang mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar. Special mention niya to. Pakiready tabi, Chief Tech Ramir, igwa lamang ng date na fanfare. Nagbe-birthday ngunyan. Pipaisi sa bilog na kinaban. Birthday kan sa kuyang kumpadre. Ang Field Commander. Ang Chief Reporter. Happy birthday, kumpadreng Jimmy Nasalita. Happy birthday! Yan. Happy birthday! Yan. Ihanda ang gabos na kubyertos. Patuwalon ang gabos na botelyas. Happy birthday, kumpadreng Jimmy. All the best tabi sa imo. Ang samuyang Field Commander, Chief Reporter. Tingog Kanbanwaan man tabi. Naglalaom na idiniretso ang pagdadangog. Igo kita pala ning paraan tabay dyan sa nito ha. Nagtatahi kang samud, ano? Logronyo yung apelyado. Nalingawan ko lang supagngaran. Si Madam Logronyo dyan sa nito. Pwede lamang maka Alburki samud na puwerte. Iyan pala na samod pa palan Chief Tech Ramirano. Ang pagsistema kaan dapat ibubugkos mo anduman sa tugod, so talagang mamaraho na ayan na lasa ito bagang supigigibong samod. Takon ibubugkos mo yan dyan, so medyo dumug-dumug pa, minarisiko yan, iyon na yan, so naghaharaghag bagano na samod. Bata mahal naman ang samod niya, nagbakal ako kan saro 250 ang saro, halos saro ng kilong karne. O dyan sa tindahan sa Albay Public Market, Sosmar. Pero talagang mahibog man na yung samod. Yan. Maray na agad yan tabi sa indo sa gabos na taga nito. Tingog Kanbanwaan man, nag-imbitar. Iba-iba lamang kita. Mantang kamo dyan nagluluto, mga nanay, tatay, sa kusina, sa karinderya, turo-turo, restaurant, bars, hotels, gamit an sa tuyang sponsor, Petron Gasul. Yan sa Petron Tap Gas Gasul. Good morning tabi dyan sa Indo kay Sir Ato Lim. Sa men and women kan Petron Tap Gas Gasul. Katuwang tadyan sa luwas ang news team sa panginot kan sa muyang birthday celebrator si kumpadreng Jimmy, Chief Jim. Siyempre, pading Jomar Bien asin kumpareng Al Armario. Katabang dyan si Ans Galero, sagkod si Joshua Bino. Sa Manibela Henry Mata, The Boy. Sa Control Technical, Chief Tech Ramir Tanay.
para sa samuyang broadcast region-wide imaging sa luwas kan Kabikulan. Yan na nadadangog tabi nindo sa mga radyo ha. Kumusta lamang tabi kumpadreng Abel Balmaceda? Pasiring na kamo tabi digdi sa Legazpi. Mapa-change oil da si kumpadreng Abel na Balmaceda kan Viga LGU. Yan. The best man ang pag-change oil ni Pading Abel digdi sa Legazpi ma-change oil si Padi. O kumusta na kamo dyan tabi sa Calixta ha? Mga kapitanes na barkada niya to si Kapitan Atan na Mendina, Kapitan Momong, Kapitan Fred, Kapitan Vic. Mabuhay kamo tabi. Newsroom, News Director Mardela ang nanginginotan. Sain man ang bareta nagsusuksok, kikoot, iisi, ililuwas. News Director Mardela. Katabang dyan ang samuyang Angel de la Guardia, Angel Mustasa. Sagod si JMB Jen Matthew Baliran. Siyempre sa social media platform itabi sa internet yaon dyan Jimus Barrios. Tarabang-tabang sagod si Tresia Marilitana, Richard Astor. Kasamuya man pong broadcast sa internet worldwide, netwide sa inman na parte kan kinaban. Sa DCGB News Online, asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan. Si Papa P sa DCGB. Leo Fernandez, Tingog Kanbanwaan. O kumusta na kamo dyan sa Elevans Dress Shop? Kasusaro nag-agi ako dyan ha. Naaga magkuang kita. Sa Samhud, nagsisigid so mga yaon dyan. May kataning na tindahan ng siopaw. Okay, sige. Dira-diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Naki-appointment kita and yaon dyan sa Land Transportation Office. Nagakapira ang concerns. Manungod po sa kung di ko kamong makaputan na, pwede kamong mag-text ha. 0961-759-0888 sa Smart, 0961-759-0888 sa Smart, and 0926-0156-020 sa Globe. Yan po, konektar kita dyan sa paagi ni Joshua Bino, kasabayan sa tuyang direktor kan LTO. Joshua, Marhay Naldaw, go ahead na. Yes, good morning Tabi Sergio, good morning sa mga paraan tabay. Nakaabot mo ng gadnakan DCGB News. So pinagdiskutan mo mga Tabi Sergio kasuhapon. Opo. Na kinaraman sa mga motorsiklo na grabe ang mga LED lights. Minsan nakakasilaw na sa mga kasabat sa iba pang motorista, iba pang vehikulos. Igwanin na regulasyon sa mga nagkayan ka ang Land Transportation Office o LTO na i-diskutir kan LTO Regional Director na si Regional Director Francisco Ranchet Jr. And sa patabi sirtiyo sa infalak na naman yun yan, kada ko lang nag-aarap sa tuya, may kinaraman duman sa pag-suspendir ng LTO sa periodic medical exam. Yan. Ano ang pinagkaiba kayo ni duman sa medical exam talaga na dapat i-take ng tarong motorista bago magkuha si driver's license. So, nasalin niya naman tabi sirtiyo, so nakakonektar kita, nasalin niya na si LTO Regional Director Francisco Ranchet Jr. Hello, Director. Good morning. Morning. Sandali. Yes, Director. Maray na aga po. Yes, good morning po. Yes, opo. Good morning, sir. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB Legazpi. Salamat po sa oras and welcome po sa programang Tingog Kanbanwaan, Director. Opo, maraming salamat po. Director, una po, yung may relasyon dun sa ipinagsuspindi na periodic medical exams para sa mga may lisensya po. Paki-expound po, Director. Go ahead po. Opo, yung requirement na periodic medical exams, na-scrap na po yon by virtue of a memo by our Assistant Secretary. Ang ibig sabihin po nun, kasi po kung ang isang lisensyado ay meron siyang 5 years na card, under the old setup, required siya na on the third
third birthday from the issuance of the driver's license ay kailangan niyang magpa-periodic medical exam. Ayan. At kung ito naman ay meron siyang 10 years on the fourth birthday and on the seventh birthday, kailangan ng mga periodic medical exams. Wala na po yun. In-scrap na po yun. Meaning, one time na lang ang pag-medical exams. Iyan, oo. So, to make it clear, Director, ano po, wala ng medical exams except kung yung sinasabi mo pong one time, paki-clarify po, go ahead po. Ganito po, to make it clear, meron pong medical exam, ang wala po yung periodic. Yes. Periodic, yung mga during the validity of a license, merong a certain period na rin-require. Requirement pa rin po ang medical exams, kaya lang one time na. Kunwari po, kukuha ka ng lisensya, before ka makakuha ng lisensya, meron kang medical exam requirement. Kung magre-renew ka, ganun din po. Wala na yung periodic na kung 5 years yan, on your third birthday, wala na po yun. Kung 10 years yan, on your fourth birthday, o kaya 7th birthday, from the issuance of your license, wala na po yun. Ganun lang po kasimple yun. Opo, yun po ang ibig kong sabihin, Director, na wala ng medical exam except kung kukuha ka and magre-renew over. Opo, generally po meron yan. Yun, opo. Okay, so ako nga hindi ko alam yung director na meron palang ganong policy. Mabuti at naalis na yun. So wala nang usapan dyan kung ma-renew na lang at kung kukuha ng driver's license po, Director. Ano po? Tamagan po. Po. So, bale, kung kukuha pa lang ng lisensya and magre-renew, yun na lang ang may medical exams over. Opo. Yan. Tama rin po natin yan, yung kukuha ng student permit. Meron po, requirement din po. Iyon, yung student permit over. Opo. Yung student permit, requirement po yan before you get a non-professional license, may medical exam po. Iyan. Bago ka makakuha. Opo. So, student permit, kukuha ka ng medical exams, and after ng student permit, halimbawa, mag-move on ka na sa non-prof or sa professional, another medical exams po ulit, Opo. Director. Yun. Opo. Then, pag meron ka ng lisensya, pag magre-renew ka na naman, doon na naman po magbe-medical exams. Opo. Kasi yung validity po ng medical exam ay 60 days. Kung nag-student permit ka after 31 days, pwede pa naman yun. Iyan, opo. So, it's nice na naliwanag po yan, Director, kasi madami po talagang nagtatanong ng ganyan po. Now, ikalawang concern po, Director, ito po, una talagang madami po nagpapaabot sa amin ng observations and pinag-validate ko din po, talagang nauuso na ngayon, lalo na sa mga motorsiklo and eventually kahapon may nakasalubong ako, tricycle. Sa mga motorsiklo po, Director, lalo pag gabi, halimbawa nagmamaneho ka ng bihikulo, may nakasunod sa iyong motorsiklo, pag nagbubusina, kasabay na yung napakaliwanag na LED na nagkukos po ng temporary blindness kasi tumatama yun sa rear view mirror at saka side mirrors mo po, Director. Pag nagbubusina, sinasabay nila nag-blare yung napakaliwanag po na LED. So maganda po na maitanong natin yan po sa inyo para ano po talaga ang regulasyon yan and paano natin po ito ma-avert po. Go ahead po. Ano po yan, may mga batas po dyan, alituntunin. Bawal po yun, yung glaring lights, bawal po yan. Bawal po yan, may violation na dyan. Kumbaga, reckless driving na yun. No? Kaya baka pwede pa siyang masampahan ng
illegal modification of a vehicle. Ganito po, ang LED light, allowed naman yan sa auxiliary, pag motorsiklo. Okay? Auxiliary na LED lights, allowed yan. Kaya lang, may regulation po yan. Hindi po pwedeng gamitin yan kung maliwanag ang daan at kung may nakakasalubong ka. Dapat pinapatay yun. Tapos, ang LED auxiliary light, auxiliary yung nandito lang, hindi po yung headlight. Pwede po yan na separate switch. Yan, gagamitin lang yan kung hindi magandang DCDCB. Tapos, dalawa lang po ang allowed at yung isang auxiliary light each ay yung may 6 na bulbs. Diba? Yun lang po yung allowed. Yung, kumbaga po yan na yung naka-maximum. May mga alituntunin po dyan, yung direksyon niya ay dapat nakasunod pa sa baba. Parang ano po yan, parang pag-light po yung gamit. Yan. Kung gamitin mo, lagyan mo yung LED light, palitan mo yung headlight mo ng LED light, ay hindi po pwede yon. Violation po yan. At pwede pong pwede pong huliin yan ng mga enforcers natin. Unless, yung sasakyan po ay talagang from the design itself, let's say yung sasakyan, lumabas na may LED light, okay? Kumbaga po ay original na lumabas from the headlight, dumadaan naman yan sa Bureau of Product Standards, okay lang po yun. Kasi po yun, naka-design talaga at sigurado tayo dyan na design such a way na hindi makakaperwisyo sa kanyang kapwa motorista. Yun po. So, may violation po dyan. Kumbaga po, pinagbabawal yan. Actually, may mga nahuhuli pong kaming ganon. Kung iyan ay let's say, may mga areas na ganyan, i-text nyo lang po sa amin at ipa-operate po natin sa mga ating law enforcers para po ma-check yan. Pwede pong mag-operate ang ating law enforcement agency. Law enforcement officers yan. Pwede po nating i-deploy para po yan. Kumbaga po ay ma-apprehend yung mga gumagamit po ng ganyan. At kung yan po naman ay isolated case, we will take note of that para po ma-alerto ang ating mga enforcers para tingnan din yung mga ganyan, yung mga may glaring lights. Opo, Director. Kasi ang nangyari ngayon, nauuso na isinasabay sa pagbusina. Karamihan nito mga motorsiklo, halimbawa magbubusina, pagtunog ng busina, sabay na yung napakaliwanag na LED and pag nakikita mo yung reflection sa yung rear view mirror or sa side view mirror, it will cause temporary blindness causing clear and present danger po, Director. Yun ang nauuso ngayon. Sinasabay pagtunog ng busina, sige po, bubuga din yun. Ibigay mo po sa akin kung anong area yan, kung hindi yan isolated case. Maganda po sana kung let's say kung isolated case din yan, kung nakuha mo yung lang man yung palatandaan, kung may plate number yan, yun po, ibigay nyo lang po sa amin. Kung wala naman, you just tell us the area. Yung anong area po yan. Let's say, kunwari po, kung Legazpi yan, area po ng Legazpi, para po natin, magpa-deploy po tayo ng enforcers. Oo, the problem is erratic to, sir. Kung saan na lang makuan and gabi and bubusinahan kang bigla, yun na po. Opo, alam kong si Sir said dandan, hindi po ganun kadali. Pero opo, mamaran po natin yan. Kaya nga po, yun naman yung trabaho namin. Hindi po siguro agad-agad na mahuli yan o pero minsan po kasi pag nagpa-operate tayo dyan, kunwari po, pati po yung mga muffler, problema sa muffler, yung let's say yung may ingay na muffler, nagiging deterrent naman po yung presence ng mga enforcers natin. Maybe we can also coordinate, hindi lang LTO, pati po yung HPG, yan, pati po yung mga local enforcers, pero normally kasi nagtatandem po ang HPG and LTO pagdating po sa ganyan. We will take note of that. Kailangan ko lang po yung area, kung saan area po natin pwedeng ma-deploy. Oho.
Kasi karamihan ito po, Director, gabi. Gabi. Yun Opo, ang opo, kasi mahirap ang kanila. hindi naman natin mahuli yan sa umaga. Oo. Opo, pero yun po, una naman pong problema, special operations, ginagawa naman po namin yan. Ang area lang po, kung saang area para lang po, kumbaga para alam natin kung saan sila ma-deploy. Sige, kasi mukhang mahihirapan po tayo dyan, Director, kasi moving ang Opo, mga yan eh. mahirap Oo. po. Oo. Ina-acknowledge po natin yan. Kaya lang po, maganda naman kung may gagawin po. Kumaga po, kasi pinahabot niyo po yung concern. In-explain ko naman na ito ay penalized. It is prohibited. Yeah. Pwedeng ma-penalty yan. So just give us kung saan yung area, mag-cooperate po tayo. Para po Okay. Ano po ang penalty sa mahuhuli at mapatunayan na nag-violate niyan? Over? baka malimutan pa po yung technical at also possible, maliban po sa fine. Hindi ko lang po memorize masyado yung fines, pero may fine yan, saka baka malimutan pa yung case. Ayun, opo. Sige, meron pang mga katanungan dito, Director, yung mga plate numbers daw ng motorsiklo. I don't know kung anong ibig sabihin, yung concern, pero baka yung hindi pa na i-release, Director? Actually po, may mga plate numbers kami, nagre-release naman kami from time to time. May mga taon lang o years na may backlog. Pumunta lang po sila sa opisina habang may supply pa po kami. Kasi up to now, wala pang new supplies coming from the central office. Wala pa po. So baka naman tumama na nandito yung sa kanila. So pumunta lang po sila sa aming tanggapan. Kung medyo malayo o medyo busy, pwede naman inquire po sa aming Facebook page. Yan. Opo. Pwede po, diretso lang po sila sa aming Facebook page. Meron pong dyan. Meron pong nakatutok dyan na sumasagot po. Oo. Director, sino po yung may responsibilidad na in-notice yung may-ari ng vehikulo na andyan na po yung plate number? Is it the LTO o yung dealer po ng vehikulo? Over? Ano po yung... Sino po, Director, yung may responsibilidad na i-notice yung owner ng vehicle na andyan na yung kanyang plate number? Is it the LTO o yung dealer po ng vehikulo? Over? Yung dealer po, sila po kasi yung nagpa-promise na paglabas ng sasakyan, meron ng ORCR, sila po yung nagpa-promise kasi. Ayun, sa amin naman, on our part, binibigay namin yung ORCR, binibigay na namin yung plates. Kaya lang yung plates kasi, ina-upload pa yung kanyang details. So, ini-schedule po yan at sinasabihan po yan sa mga dealers. Actually, may memo na ang dealers ay kunin nila yung plaka para sa kliyente nila. May memo po yan, may agreement, may memo. At kung hindi nila kinukuha, pwede po naming pwede po naming pag-explikahin, can issue a so-cause order or notice to explain why their accreditation should not be revoked. O kaya bakit hindi, why they should not be penalized. Kasi po, may obligasyon po sila sa kliyente at may obligasyon din po sila sa LTO. May memo po dyan na yung mga dealers mismo na nagbebenta ay merong obligasyon na kunin yung plaka para ibigay sa kanilang kliyente. Pero there are times na mismo yung owner, pag hindi na makapaghintay, nag-walk-in sa amin. Ini-entertain po namin yan. Nag-walk-in sila, ni-entertain po namin. Kasi sila naman yung owner. Opo. Kasi may mga cases po, Director, na matagal na palang andun sa dealer yung plate number na i-release na po ng inyong tanggapan. Kaya lang yung dealer hindi naman nino-notice yung yung meron owner. Po yan. Kaya po, ang aming billing dyan, mag-complain po, sumulat sa amin. Kasi may mga dealers po na ako, nakapagbigay na ako ng show cause order requiring them to explain. Kasi mabigat po ang penalty dyan. Di ba fine, pwedeng revocation yung kanilang accreditation. So, complain po kayo, you inform us. Yung iba naman po na nagpo-complain, pag pina-explain na namin yung dealer, nag-sorry na yung dealer sa kanya, nagiging okay na. So, that is beyond our control naman po.
Kaya yun po, kung mag-complain po kayo, yun nga, just be decided kung talagang tutuluyan nyo o hindi. Kasi yung iba po, nagko-complain sa amin, minsan LTO ang sinisisi, nandun lang pala yung plaka sa dealer. So, ano po, inform us lang po. Pwede nyo pong i-direct rin sa aming Facebook page. O kaya, pwedeng sumulat, yung iba sumusulat, pwedeng mag-complain personally sa mga tanggapan namin, pwede rin po yun. Yun. Kasi may mga cases po, Director, na matagal na palang nakatenga dyan sa dealer, nung kinuha yung plate, dapat na-i-restore na niya on a certain month, nag-penalty na siya, hindi naman kasalanan ng may-ari ng bihikulo. Opo, meron po ganyan. Kaya nga po, as I have said, may mga dealers po, hindi ko na siyempre pangalanan, na pinapa-explain ko. Show cause order po. Nag-i-issue po ako ng show cause order. At yung iba, pending pa, baka po yun, magkakaroon po ng penalty ang mga yun. Yun, opo. So, yun lang naman po, Director, not unless na may gusto ka pang ipaabot po sa, ito po, yung sa pipe, yung mga minodify na pipes, karamihan kasi gabi yan nagpapasali. Gabi sila nagpapasikat, yung mga open pipes, hating gabi na sus Mariusep. Talagang nangdidistorbo sila, Director, Yung mga, opo. yan, oo. At sa darating na buwan po, meron pong Road Safety Month at anniversary din ng LTO. Ano po yun, from yung celebration po ay from May 8 to 12. At sa mga panahong yan, meron pong simultaneous na free, libre po, theoretical driving course na ibibigay po namin sa aming mga drivers education centers sa mga lahat ng opisina ng LTO. Lahat po ng opisina ng LTO dito sa Bicol, activated po yan na merong Drivers Education Center at magbibigay po yan ng free theoretical driving course. Iyon, opo. Sige po, Director Rances, napakaraming salamat sa po. oras. Salamat po. Salamat po din po sa pagkakataon na ito. Joshua. Na si Joshua. Sige, si Joshua ang kasabay kay ito ni... kinonektar na lang kita kay Director Rances. Tapos nag-intro si Joshua. Modified na yan na. Kung dinirektada na sa nagutaan, Ege. Joshua, go ahead. Alright, tabi sa Toyota. Contact lang kaya available dahil mo yan si RD. So, yung tabi sir, nakaulit ang Regional Director kan LTO Region 5, Regional Director Francisco Sanchez Jr. Joshua Pino, DCGB. Oras Pilipinas, 9:35. An oras hatod sa Indokang Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinapundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated
Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng James Coffee Mix products, mabibili na rin ang James 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with James Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Nay, saklin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugod magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat. Mas marikas, dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ng payo, kulong ng hawak, kalintura, asing baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo. Punta na kay Kuya Nong, tsaka presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang